Kumusta? Handa ka na ba sa aralin natin ngayon? Pag-aaralan natin ang pagsali sa discussion forum at chat sa ligtas at responsableng pamamaraan. Sa araling ito, pag-aaralan natin ang pagiging responsable sa pakikipagtalastasan gamit ang makabagong pamamaraan. Pagkatapos mong pag-aralan ito, ay inaasahang maipaliliwanag mo ang mga panuntunan sa pagsali sa discussion forum at chat. Ano nga ba ang chat? At ano ang discussion forum? Ang chat ay isang uri ng impormal na pakikipag-usap o pagpapadala ng mensahe sa isang tao gamit ang internet. Ang ilan sa mga halimbawa ng chat na madalas na ginagamit ng mga kabataan ay ang Facebook Messenger, Skype, Instagram, email, at Twitter. Ang discussion forum naman ay isang uri ng pamamaraan na nakatutulong para mabilis ang pangangalap ng mga impormasyon sa mga maraming paksa. Ito ay isang paraan upang mapag-usapan ang mga bagay sa malayang talakayan na kung saan ang isang miyembro ay maaaring makapagtanong at sumagot saan man o kailanman. Ano-ano ang mga panuntunan na dapat sundin sa pagsali sa discussion forum at chat? Makilahok. Gamitin ang naaangkop na wika. I-report kung may di gumagana. Tulungan ang ibang kalahok. Maging matiyaga. Maging direkta. Gumamit ng gustong estilo ng pagsusulat. Sipiin ang iyong mga sanggunian. Emoticons at texting. Igalang ang pagkakaiba-iba. No yelling. No flaming. At tandaan, maging maingat sa pagpo-post. Pag-aralan ang sumusunod na halimbawa ng chat at discussion forum gamit ang Facebook at Messenger. Ngayon ay oras na para pag-aralan mo ang module. Pagkatapos na pag-aralan at gawin ang mga gawain sa module, may karagdagang gawain na gagawin mo online. Matatagpuan ang detalye nito sa discussion forum sa Facebook group.
Mga paalala sa pagsagot sa discussion forum. Una, basahin at unawain ang tanong. I-comment ang iyong sagot sa comment section. Sundin ang panuntunan sa pagsali sa discussion forum at chat. Kung account ng iyong magulang o kapatid ang gamit mo sa pagsagot, huwag kalimutang i-type ang pangalan bago ang sagot. Sikaping ikaw ang sasagot. Ang iyong magulang ay gabay lamang. Magtanong sa guro kung may hindi nauunawaan. Congratulations for finishing this lesson. Hope you enjoy learning with me. Do not forget to hit the like and subscribe buttons. Ring the notification bell so that you keep yourself updated with the tutorial videos. See you in the next virtual tutorial.